So, ang ano namin, kasi wala kami makita na Elmer's glue, itong HBW na white glue na lang kinuha namin. Kasi feeling naman namin pareha siya with Elmer's glue. Hindi, kasi ito dries quickly. Tapos, pwede siya sa cloth, leather, wood, paper. So, ayun. Tapos, meron kaming pure baking soda. Para, tapos, meron itong silver glitters. Wala para lang, shining, pang-arte shiny. lang. Tapos, Food coloring lang siya. May shaving cream kami. no. Secret na lang kung saan to galing. Secret. Saka, black bowl for some. White sa akin. White. Okay, so let's start. So yung challenge, di na namin susundin yung ano, nandun sa website. Gagawa na lang kami ng sarili naming slime and titingnan namin kung sino mas magaling gumawa. Kutsara muna. Alam ko na kung para saan yung baking soda. Para saan? Para ano? Pampaalsa. Update after 30 minutes. Pakita mo Jeriss, ano progress? Ako ito. Parang hindi po natutuwa si Sam. Si Jeriss po. Winning at life. Wait lang, isang update. Sobrang mabasa siya. Hindi namin ako feeling ko sa contact lens solution. Pero sobrang mabasa siya. Pero para siyang slime pa din. Basa nga lang masyado. Okay, so lalagay na ako ng colors. Primary colors. Meron kami dito red, blue, yellow, na food coloring. So, Ang dami! Oh my God! so hindi siya yellow ngayon, orange siya. Hala, di na lang nabasa ito. Okay. GG kamay mo. Ayaw, ayaw. Lalagyan ng food color. Ayun, ayun. Ayan, pula-pula na siya. So, meron itong tissue, papa-absorb natin. Ayan. I-absorb lang yan ng konti. Hindi pala kailangan. Ayan, nagkaka-yellow siya dyan. Kasi, Gagawa ulit ako ng siopaw. Gusto ko yung pulang-pula. walang gagamit ng blue. Ano mo? Dilaw. ilapit mo dito. Kadiri na. Yak! May powder pa. Kadiri na talaga siya. So, ito. Ang ganda yung sa akin naman sa hindi. Mukhang intestine yung sa'yo. Sa akin, hindi na siya nalagay. Ano po? Intestine versus sipon. Choose your fighter. Ting-ting. Nakalagyan mo ng Isa spread na. Lagyan mo ng
Lalagyan ko ng blue para... Wala lang, gusto ko lang. Baboy. Gusto niyo maging sipon talaga yung sa akin, lagyan ko blue. Yeah. Para maging green. Uy, ang dami! Thumbnail. Ano kaya ang tsura niyan? Oh my God, mga scrambled egg na ang gusto na. Diba? Ganta-ganta mo naman. Yummy. Pag ano? Rapunzel. So, after 1 hour, Ito na yung product. Ang scrambled egg! Look! It's a scrambled egg. Wet. and ako, syempre, slime! May slime ako! Wow, ganito pag pinlip yung egg. So, Tapos ayan na. pinlip mo ulit. Comment Ito yung down slime below ko. kung anong mas maganda sa slime namin. Team Jeriss or Nabutas eh. Team Sam? Team Jeriss or Team Sa? Team Jeriss. That's a wrap for a slimy video! Don't forget to hit that like button. And make sure to subscribe to our channel, hit the notification bell, Like this. Go, go! and comment which slime is the best. Special thanks to Bian Tarisina for helping us shoot this video, and